unsabi siyan unsabi siyan unsabi. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbang gabigat kada kayo amin apo. Maabig buklas kumoy amin dita na bulinaw tan Sambales.
Narito na naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Wednesday, ika-15 sa buwan ng Hulyo 2026. Nakalahating buwan na naman tayo. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama rin si kapaborito Errol Jurado. At dyan sa may technical control, nandyan ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At ganon din si Engineer Jel France Pumarin Kayabyab. Sabi ni Jel nakailang kahon na siyang vitamin, hindi pa kuwan hindi pa tumatangkad. Kung maroon kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, at maging ang mga pagbate, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 at saka sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nandito na rin po ang aking kapartner. Good morning. Nasaan? Ayun. Ay, good morning Pumasok. mga Bigya Kabusan Pangasinan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Nakalibayos ka ngayon Libayos ba yan? Oh, Binayes. Libayos, ayan. Ayan. Maaliwalas na ang panahon. Wala nang yung declaration ng suspension ng klase, ano? Dahil wala namang masamang panahon. So maganda ang panahon ngayon. At maganda rin itong hakbang ng Quezon City Government na Parents Values Formation program upang protektahan ang mga kabataan at maiwasan ang anumang karahasan sa mga pampublikong paaralan. Maganda, ngunit parang too late the hero. Ganun ba yung ibig sabihin nila? Nabasa ka na sa ulan, doon ka lang magpapayong. Subalit agad na ipinatupad ang programa sa utos ni dyan nga sa may Quezon City, Mayor Belmonte, upang matiyak na hindi na mangyayari sa Quezon City ang katulad ng nangyari nga dyan sa may Tacloban. Ayun. Ang hakbang na ito ay katuwang daw ang Department of Education at ang Quezon City Police District upang patibayin ang seguridad sa mga paaralan sa Quezon City. Maganda ang panukalang school safety and child protection dyan sa may QC. Council upang higit na pang mapalakas ang proteksyon sa mga mag-aaral. Ngunit hanggang saan? Hanggang kailan? Merong pinapatupad na batas sa bansa gaya ng paglabag sa Cybercrime Prevention Act at Anti-Bullying Act. Ngunit marami pa rin nangyayaring pambubuli ng mga estudyante sa kapwa estudyante na humahantong sa marahas na insidente gaya ng nangyari dyan sa may Tacloban City. Kaya ang tanong ng taong bayan, gaano ba kahigpit
ang pagpapatupad ng Anti-Bullying Act, partikular sa mga pampublikong paaralan. Ang Anti-Bullying Act o ang Republic Act number 10627 ay mahigpit pagdating sa panuntunan. Ngunit nakadepende ang implementasyon sa bawat paaralan. Ang mga nilalaman ng batas na yan ay hindi lamang pisikal na pananakit. Ang sakop nito ay kasama rin dito ang yung pahinira ng mga gamit, cyberbullying sa social media, at yung pang-aalipusta at maging ang pagbubukod na nagdudulot ng takot at emosyonal sa mga bata. Bagamat mahigpit ang batas, may mga pagkakataon na kulang ang implementasyon sa mga ibang pampublikong paaralan. Ang karaniwang issue ay ang kakulangan ng guidance sa counseling. Takot ang biktima na magsumbong o ang kabiguang ng ilang administration na agad na aksyonan ang mga ulat ng mga pambubuli, yung bullying. Ito, balikan natin yung yung ipinapatupad na parents values formation diyan sa Quezon City. O Quezon City. Ang paghubog ng magandang asal ay hindi sa simpleng asignaturang itinuturo sa loob ng silid-aralan. Sa bilis ng kasi panahon na kung saan ang yung teknolohiya at yung impluensya ng lipunan ay madaling nakakarating sa mga anak natin. May kasabihan nga na ang kabataan ay siyempre pag-asa ng bayan. Subalit paano natin maasahan ang isang progresibo at mapayapang lipunan kung ang pundasyon ng kagandahang asal tulad ng respeto, pagmamahal at integridad ay hindi nagtatanim sa murang edad. Malaki ang tulong ng mga guro bilang pangalawang magulang ng mga bata. May mga programa naman na sa paaralan dapat nilang ituro ang sa mga bata ang mga values formation na ito ay nagsisimula sa at naguugat sa sa piling ng mga magulang. Dapat gabayan ng mga magulang. Siyempre kahit naman natin sabihin yan, yun naman talagang tama. Gabayan ng kanilang mga anak, nagsisilbing modelo ng ibang bata. Ipakita ang malasakit, siyempre maging tapat sa kanyang gawain at umunawa sa damdamin ng iba. Kailangan na maglaan ng oras ang mga magulang upang kausapin at pakinggan ang kailang mga anak. Dahil ang mundo ngayon punong-puno ng iba't ibang uri ng impluensya. Dapat ituro sa mga bata ang tamang disiplina, pagiging responsible at yung pagpapahalaga ng kapwa. Kaya siyempre, tandaan po natin na ang tagumpay ng isang bata ay hindi lamang nasusukat sa kanyang mga marka, mga grades sa eskwelahan, kundi sa uri ng pagkatao. Ito ang magdadala ng magandang kinabukasan. Kaya't dapat lang na magtulungan ang mga guro at mga magulang kung paano ituro ang yung values formation sa mga bata. Kasi may na naman yung napanood ako sa social media diyan sa may Villasis, meron na namang diyan mga estudyante, babae, sinabunutan yung isa, nakaplano daw pinagtulong-tulungan. So marami pong mga nangyayari sa mga pampublikong paaralan dahil nga sa kakulangan ng pagtuturo ng mga magulang sa kanilang mga anak noong sila pa ay bata pa. Siyempre pag napabayaan mo ang mga bata habang lumalaki yan, ay hindi mo binibigyan ng tamang aral, makakapag-isip ng ibang
masamang gawain, di ba? Alam mo yung isa sa, dati yung isa sa dahilan ng mga gulo-gulo. Oh. Raramay raramay grupo-grupo. Oo. Yung ano bang tawag doon? Yung fraternity. Fraternity. Oo. Nung high school, di ba? Kaya nga, yun ang isa dyan pero eh. ngayon iba na eh. Yung mga fraternity ngayon okay na eh. Oo. Mga magkakaibigan pa nga yung mga yan. Mm. Doon na bully. May bully Oo. na eh. Kaya nga, Pero dapat pag may nabalitaan na merong nambubuli, yung nabubuli naman ay agad namang magsumbong. Tama. Kasi kahit na gaano kahigpit ang pagbabantay sa mga eskwelahan, pag hindi naman nagsusumbong o walang nagsusumbong o ang takot damay bully, wala ring mangyayari kahit gaano kahigpit yan. Ang isa pa dyan okay, dyan sa loob ng yung compound ng eskwelahan, dyan ang kung minsan nangyayari mga insidente, pero paglabas nila ng paaralan, may mga nangyayari naman. Yan na naman, yung diba? abang-abang na naman. Abang-abang, so doon sa labas ng eskwelahan, wala nang responsibilidad ng ang mga guro. Hindi na responsibilidad na yan. So, sino ngayon ang dapat nasisihin dyan? Siyempre, yung mga magulang, unang-una, dahil kulang sila ng pagtuturo sa kanilang mga anak. Kaya lumalaki sila na yung matigas ang kailang ulo o kaya iba na yung kailang sinusunod, lalo ngayon yung mga gadget, mga cellphone, maraming kwan dyan, yung mga maling gawain na ito ay nakakasama sa mga bata na dapat gabayan ang mga anak na huwag sanang manood sa mga malalaswa o kaya yung mga nangyayari sa mga social media o kaya dyan sa may mga cellphone, di ba? Kaya dyan po nagsisimula yung karahasan, tulad ng nangyari dyan sa may isang paralan sa Tacloban City, kung saan ikinasawi ng 4 na mga mag-aaral at ilang pang mga nasugatan. Hindi lang yan, nakapaborito Errol, di ba? May mga nangyari din sa ibang lugar, gaya ng sa Cavite. Yung babae na siya po ay yung sinaksak niya yung kanyang mga yung mga kaklase. Kailangan na pa nagsaksak. Di ba? Pero ano ba yung ginamit niya, ballpen? Iwan natin kung duguan yung ginamit niya doon. Kutsilyo ba? Hindi naman siguro Kasi pagka-kutsilyo, grabe. Sitsukin. Dala, pero parang sa video na nakita ko hindi ko naman binibigyan ng ano yun, pero singakin may aliwan untan ton. Parang hard object Ballpen. Kung ballpen yun, di kung saan naputol. Na sa dami ng kanyang di na po. Hindi, personalized. Kaya yun ang kwan dyan. Dapat natin pangaralan ang ating mga anak sa kailang... Alam natin na yung mga magulang hindi naman nagkukulang sa mga bilin. Sa mga anak natin. Pero na-influence yan nga dahil sa... Kasi may naalad sugsug. Diba? Sugsugan Sugsug. Tapos takot ka lang lamang, agmuta na gawaan. Siyempre, nararamay untan niya yakin nararamay untan niya ulupan daya makapoy. Sugsugan ka para da. Pero walalat alanganin, agdalan lamang iba. Yun. Pabayaan nila. Mula nanda, damay dok dito ni kanto. Bantayan lang niya kung anong nangyayari. So yun yung maling gawain. Dapat na ipacify natin sila kung sila ay nagkakaroon ng hindi pagkakanawaan. Dapat ipacify na natin sila at bigyan natin sila ng yung payo.
na dapat huwag nilang gawin. Tsaka dati ano, Oh. uso yung may araw na tungkol sa pananampalataya. Oo, meron. Yung klase. Klase. Nakabutan mo ba yung gano'n? Oo, Elementary tsaka high school. magdasal ka. Kami noon. May grupo na darating. Oo. At may mga dalang Bible. Oo. At tuturuan ka. Correct. Kumbaga, mangi-share ira. Opo. So, tanong sa amin, kwanta natin ha. Kung minsan nung bata ako tawagin ang bawat isang mag-aaral sa harap at siya yung mag-lead ng prayer. Hindi, Yeah. ngayon, meron pa rin yan. Oo. Ayun Meron ang Pero, ang uso ngayon, sabay-sabay na eh. Oo, sabay-sabay. Sabay-sabay, meron silang babasahin. Oo. So, Pero yung sinasabi natin dito, parang iba yung estudyante noon sa mga estudyante ngayon, ano? Oo. Yung panahon natin, panahon Kaya nyo. nga Pero noon wala pa yung mga batas na yan, di ba? Oh, libre-libre yung mga estudyante, pero noon talagang respetado at disiplinado ang mga mag-aaral. Noon, konting kibot. Oo. Nakagawa ka lang, napaiyak mo lang yung kaklase mo. Mm. Diba? Yung napaiyak mo dahil magulo ka malante. Tawagan na kalat yan, Oo. guidance office. Ano pa, nasubukan mo yung Ang masakit dyan, kapag medyo malala yung nangyari, ipatawag na ateng mo. correct, yun ang kwan dyan. Kaya Oo. sa ateng, very visit alog. Oo. Diba? Pero siyempre mga magulang naman noon talagang very supportive sa mga bata. Yung panahon ngayon, Oo. ganun din naman. Oo. Diba? Siyempre, Pero ngayon wala namang magulang na hindi Oo. susuportahan ng anak. Ang nangyayari kasi yung social media. Social media, oo. Yung paggamit ng gadget. Noon kasi wala pa yan Wala. wala talagang mansuot ka mo tayo man aral Kasi gagantil ng saman, bawat, Oo. text, Oo. naratan. Diba? Ano pa ba yung mga syatong? At saka yung tumbang preso. Di ba? Tumbang preso. Oo. May lata. Ay lata, Kinto pa ka mo chinilas. correct. Maraming mga larong lahi, yan, uso Oo. talaga yan. Yung patintero. pero ngayon wala, hindi na alam ng mga bata yan. Tapos, nung medyo grade 5, grade 6 lang, may lumba. Lumba. Lumba, di mad-obal. Pero ngayon, ang laro ng mga bata, May kinta na, ugto. tama. Kaya kasabi, naringal mo na may batingting, na alauna, ma-unsit ka lang, wala the classroom. Correct. Kaya ngayon, iba na ngayon kasi, iba na yung technology ngayon siyempre, sa cellphone, doon na sila naglalaro hanggat may mga makikita sila doon na yun nakakasama sa kanila sige pa rin dapat na tayo mga magulang ay tignan natin yung mga anak natin, lalo yung mga minor de edad, i-guide natin sila kung iba yung kailang pinapanood, dapat nasa suwayin natin sila para sa ganun hindi sila matuto sa mga maling gawain. Alas 6:22 ng umaga. Good morning kay Sinaida Zamora Gilbert. Sabi niya dito, nansaman kasi mga sir, wala pa tayong mga cellphone. Tama, wala pa mga gadget. After eskwela, Sempet abong. minutes man tintiro kanto patintiro kami or tumbang preso markup ng saman mga sir kwanto si Sinada Zamora Gilbert siguro nanaral dyan dagupan niya tatagabulusan niya okay kanyan na Ken dumanin saman tanatan okay
si Jovenel Rivera Milgar. Ayan, dyan sa may Dasol ito. Magandang umaga sa inyo dyan. At si Olive Calamno Bautista. Ayan. Taga Dasol din ito kasi Calamno eh. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Dasol, Pangasinan. At siyempre, magandang umaga rin dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, si Mayor Carl Christian Biga, isang masipag, matulungin, na mayor. Wala na eh, maasikaso. Maasikaso, oo. At saray kabalo yan to. Kaya ang bayan ng Mapandan ay napakaganda na ngayon. At lalong umuusbong ang negosyo dyan. Dahil nga maganda ang peace and order at nakita ng mga negosyante na potensyal ang Mapandan na pagtayuan ng mga negosyo. 'Di ba? Oo. Yung peace and order pa lang. Oo. Siyempre. Oo. Nasa kwan yan eh. Nasa triangulo ng ilang bayan. Yung Mapandan. Nasa kaligitnaan ng Maldan, San Jacinto, Manawag, Urdaneta, at maging Santa Barbara. So, nasa kaligitnaan po yan ng ilang bayan at syudad. Ngunit ito ay talagang pinupuntahan ng mga local investor. Ang gano interior, di ba? Interior. Municipality. Wala pagli kasi. Correct. Pagli yan eh. So, nakikita yung pag-usbong ng negosyo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil nagpabatik kasi wala driver ditan. Correct. Kaya at sa driver ditan, siyempre may local chief executive. Na may harmony na executive and legislative. At bali-bali. Correct. Napakaganda. Matintinunos. Good morning sa inyo dyan sa may mayor's office, si Sir Jeff, at ganoon din si Dr. Felix Domicilio, si Sir Darwin, magandang umaga, at lahat ng mga staff dyan sa Mapandan, Pangasinan. At siyempre, yung sabi mo nga, maganda ang pagpapatakbo ng isang local executive at maganda yung harmony ng legislative at saka executive. Ganon din ang bayan ng Kalasyaw. Maganda ang harmony ng local chief executive at saka legislative. Importante kasi yan na talagang magsasama yung dalawa para sa ikauunlad ng isang bayan. Ang apoy politika. Trabaho. Makita mo, yung mga bayan na yan, wala rin bali mo at agda ka partido. Pero panalo. So, kasumpal na eleksyon at yan, nananalo lang kakasakay matira, matutulungan nila. Ang gapo tay bingatibo ya mayor. Kaya nga kung talabatod sa may lugar ya kiyan. Pero antam tan antakmot. Pero walang sagabal. Ang kung kasi ang yung harmony ng legislative at saka executive, yun po yung magbibigay ng magandang progreso sa isang bayan. Walang humaharang sa mga pinapatupad na mga measures sa isang bayan. Kaya't napakaganda po dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, under the leadership of Mayor Patrick Agustin Karamat. At ganoon din ang Sangguniang Bayan members. Na sila po ay katuwang ng mayor dyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So, dapat ganyan din ang tularan ng mga ibang local chief executive. Ang nangyayari kasi, may mga bayan o lungsod na para silang aso at pusa. Diba?
hindi sila May Agad- agar-agar. O tama, Oo. hindi sila makapag-kasundo. Oo. Kaya yung taong bayan, Ang nasasakripisyo. sila ang kawawa. Oo. Dapat sana kalimutan natin ang politika dahil tapos na ang politika. Harapin Wala ka ba natin kung mayor at yan? ang Kumadon termino tulaot. Itutul to ni Mike yan. Ramay aliwan na nang imbunaga administrasyon. kaya na hindi Diba? po maganda yung mga ganyan. Analo ka lang, amid wala. Say kulang at satan, si Kato. Hindi dapat, ang tatumanaya, walay kakulangan, di paano ang tuta si Kato akahirong natan. Ayun ba yung mayor na O yung yung mahilig sa pako. iba rin yung mayor, sana may mayor ya ken, may angipasingayo ya sa scholarship to at Pigaraman. Eskola sa bawat bahay program, yun. Hindi ba? Yung iba yung yun. kakaunti yung scholar niya. Yung kakaunti yung scholar niya. Pakonti. Oo, ilan yun? Mahigit 100 lang yata. O. Kasi rin. Meron di ba nag-deliver ng kanya. Report. Tapos sa in-report to, totoo, may programa yung national government. Sa in-report mo, may trabaho ba? Correct. May inisyatibo yung national government, ipasa dat LGU, saan accomplishment mo la? Aliwa. Ang tawag dyan, credit grabber. Hindi, agtuman na aliwa mata credit grabber, tatrabaho ikin. Trabaho yung national. National lang sa Ileksab dad lokal, saan yung bagaton? Ken, Project so agawaan tayo. So agawaan tayo. Bali, so. Nita lang. Nahalik ko lang yung boses to mo. Sige, malatan mo to Alas 6:30 ng umaga. Mamaya talakayan din natin ang mga iba pang mga issue. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries,
straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties, made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midarlo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midarlo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terio Lingkor, Team Mukti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. At ganoon din si Engineer Jel Franz Pumarin Kayabyab. Diyan sa ating gawing kanan, nandyan ang
batang-batang station manager. Maagang gumigising, naghanap ng gatas. Chowe, baby. Sigurado ka, gatas. Gatas? Anong gatas yan? Gatas. Oy, good morning nga pala kay Marivic Rivera Balason. At ganon din si Michael Mariado Suganov. Magandang umaga sa inyo. Panahon ba ng sibuyas ngayon, Kapaborito Erol? Ako sigurado no panay sibuyas Oo. ang alam ko ang sibuyas March. April yan mga yan. Yung alam mo yung panahon pa ng tag-init. Oo. Ba't mo naman natanong? Dahil may mga opisyal na balat sibuyas. Ay. Oh. Ano kasi ito po mo Panaoy sibuyas na may opisyal na balat sibuyas. Yung balat sibuyas kasi na opisyal, walang panahon yan. Oo. Hanggat siya ay nandyan na opisyal, ay pwedeng maging balat sibuyas at pwedeng hindi rin. Ayan, Ibig mong sabihin, pag sinabing balat sibuyas, madaling mainis, magalit, maasar, at hindi kayang tumanggap ng mga puna at pag napuna yung mga pagkakamali. Yan, balat sibuyas ang example no. Exactly. Kapag napuna, sa kailang maling gawain, nagagalit at dapat ang isang opisyal ay maging matatag sa anumang pagsubok, mga criticism dahil isa siyang public official. Hindi agad dapat damdamin yung mga puna at maging apektado sa anumang komento. Dapat maging inspirasyon niya pa nga yung mga komento na yan. Salamat. Ang public official ay dapat marunong tumanggap ng mga puna at mungkahi bilang gabay sa pagpapabuti ng serbisyo. Yan ang tinatawag na constructive criticism. Constructive criticism doon sa mga namumuna na alam nilang mali pero hindi naman ganun kagarapal yung pagpuna. Correct. Di ba? Yung kunyari punong barangay. Punong barangay. Kapitan, kamo na. Ang isang kapitan ay dapat ay may determinasyon, determinado, at marunong tumanggap ng anumang puna or intriga mula sa mga tao na nagkikriticize sa kanya. Ang isang punong barangay ay dapat may tibay ng dibdib upang maayos ang kanyang paglilingkod sa barangay. Tama. Kung balat sibuyas ang isang kapitan o sino mga opisyal na sa gobyerno, elected official, ibig sabihin hindi matibay yung kanyang dibdib upang harapin ang mga puna laban sa kanya. Tulad ng isang punong barangay na may gatas sa labi. Teka. Nagsusumbong. Alam kong may gatas pa sa labi si Joey. Nagsusumbong nagsusumbong. Joey, baby. Dahil pinuna ang maling gawain. Bakit mo nasabing may gatas? Bata pa ba yan? Ang punong barangay o may edad na rin? O baguhan sa politika? Walang karanasan na humawak ng responsibilidad. Ano ba siya? Parang bata. Parang bata. Ang barangay. Dahil nagsusumbong sa isang tao sa pagpuna sa kanya. Dapat ang isiksik sa kokote nitong kapitan na ito na sumbongero, lahat yung mga elected official, lalo na sa mga barangay officials, ano yan subject for public scrutiny. Ayan, teka, baka hindi niya alam yung
yung subject for public scrutiny. Bigyan natin ng ano yata. Yung counter-diction. Bigyan natin ng konting ano. Explanation. Explanation. Sige nga. Sige, ang yan, ang public official scrutiny tumutukoy sa masusing pagsusuri. Yan. Scrutiny Kaya nga, pagbabantay at pagbusisi ng publiko. Kasama ang media. Ayan. Publiko, media at iba pang institusyon sa mga kilos, desisyon, pag-uugali at pagganap ng isang opisyal. So lahat ng opisyal natin tuloy, na-lecture tuloy natin itong si Kapitan. Lahat ng opisyal ng pamahalaan ay sumasailalim sa pagsusuri, kaya dapat gampanan ni Kapitan ang patas at tamang serbisyo sa kanyang sakop na barangay. Ito, maisingit ko lang ang mga opisyal ay may pananagutang maglingkod sa publiko. Correct. Inaasahan na mas mataas ang antas ng pagsusuri at pagpuna na maaari nilang matanggap kumpara sa kanilang pribadong private life, kumbaga. Diba? Yung scrutiny ay pagsusuri, pagbabantay at pagbusisi ng publiko, kasama na rin ang mga media at iba mga institusyon sa pag-uugali at pagganap ng isang opisyal ng pamahalaan. Kaya dapat lamang nagampanan ni Kapitan ang kanyang trabaho o serbisyo sa barangay kung may pumupunta sa kanya o pumupuna. Huwag maging balat sibuyas. Dapat balat kalabaw. Pwede rin. Si Kapitan. Hindi balat sibuyas. Kailangan ng dapat tibay. matibay ka dyan. Kailangan ang tibay ng loob. Dahil ang yung panunungkulan ay hindi pansariling damdamin yan, kundi pagtanggap ng hinaing ng komunidad. Ang leader na balat sibuyas ay nagiging kumbaga nauuwi sa hindi maganda na panunungkulan. Kasi nga sa inuunutan tulay, raramay critics to. Paano naman yung mga constructive criticism na na maayos naman ang kapagpuna kasi mali naman yung ginagawa ni Kapitan. Kapag inuuna ang tampururot. Kaysa sa trabaho, ang mga proyekto o serbisyo tulad ng peace and order ay napapabayaan dahil sa yung alitan na tinatawag, di ba? Nawawalan ng lakas ng loob ang komunidad na magsumbong kay Kapitan kung may illegal na nangyayari. Illegal drugs o illegal na mga activity. Dahil takot na magalit si Kapitan. Ayun, ang tunay na leader ng barangay ay marunong umunawa at makinig sa anumang mga komento ng kanyang mga constituents. Ang purong barangay o punong barangay inihalal upang magsilbi sa barangay, hindi sambahin. Kaya kumukulo ang bituka ni Kapitan dahil yung nga may hindi masikmura yung sinabi ng kanyang magiging katunggali siguro sa nalapit na BSKA. Ano bang sinasabi ng katunggali if ever? Ang sinasabi ng naman ng kanyang katunggali, nilatag niya yung yung kanyang mga negosyo na wala namang nasabi na tungkol sa kanya. Tungkol kay Kapitan. Manasusulay ubo to kaya nga yun ang wala naman yatang sinabi na against doon sa Kapitan. Bakit ganun na lamang ang pagkukulo ng dugo?
At itong si Kapitan dapat maglatag ng mga nagawang proyekto sa kanyang barangay. Kung may nagawa. Oo, dapat lang dapat na malaman ng taong bayan kung saan napunta yung 20% development fund at yung tinatawag na National Tax Allotment. NTA ba yan? NTA. Tungkulin ng punong barangay na ilatag ang mga proyekto sa pamamagitan ng paggawa ng Barangay Development Plan. Meron bang nagawa ang punong barangay na yan? Gaya ng mga programa sa kalusugan, yung kaayusan at yung mga infrastruktura sa kanyang barangay. Yun yun na naman. Wala diskilaan. Parang parang may gatas ka sa labi na nagsusumbong sa iba. Kailan tagad si Atsik. Wala diskilaan. Tapos si Atsik, lang to kayo dito. Ano di stasyon nyo? Hindi maganda yan. Dapat na kung ikaw ay isang punong barangay, ay ibig sabihin, ikaw ang namumuno sa barangay, dapat ikaw. Resign ka lang, Kapitan, no? Ag mo kabayso na po na. Yan ang wala ka nga ginagawa eh. Wala ka na mga accomplishment. Tapos pag ikaw ay napo na, nagagalit ka. Mag-resign ka na. Kaya yan ang... Sa bagay, malapit ng eleksyon, dapat huwag ka na tumakbo. Hindi, patukbuhin mo. Hindi, baka mapagod, ano? Wala ka na ginagawa, mapapagod ka pa sa pagtakbo mo. Yan ang kwan dyan. Ito naman, may kwan dito, may nag-text, 0986-4480. Mga sir, marami ba, mga sir, maaari bang makipagkontrata sa mga project ng barangay ang barangay kagawad, sabi niya. Hindi pwede. Hindi pwede. Ang isang elected official, ay anumang posisyon yan, hindi pwedeng siya yung mangontrata. Correct. Conflict of interest yan. Diba? Labag po yan sa Local Government Code at Anti-Graft and Corrupt Practices. Dahil ito ay tinuturing na conflict of interest. Tama yung sinabi mo. Kung labag ito, bakit si Kagawad, nakikipagkontrata? Kung totoo man. Allegedly. Sino ba na mga amin? Kaya nga. Ang makakapagsabi niyan yung Kapitan. Sir, kinontrata to may... So yun ang... Agay lastog tunitan niya Kapitan. Singa, Kapitan Kagawad. Kwanto may Kapitan. Singa supa-supa. Diba? Supa ipapamatalagtutan. Kaya nga, nakita mo ka wala. Hindi Singa kakanang na kapri Yun ba yun? Hindi ka lang. Nagkonta. Ang kapipi babalik at sama. Kaya nga. So bawal po ang... Bawal. Yung tanong nung texter ay hindi po pwedeng mangontrata ang sino mang elected official yan. Correct. Pabarangay kagawad, kapitan. Kahit na sinong official. Kahit na sino. Kung weekend, doon sa kanyang territory. Total, pinanganak ka naman kahapon, ay, kunyari, hindi mo na lang alam na gumamit ng ibang lisensya. Ganun ba yun? Yung umbayos na lisensya. Para may kilala ako. Para magkilala ko, official yung asawa niya, yung nangungontrata. Doon sa mismong bayan pa. Yung asawa, mayor, yung asawa, kontraktor, doon nagkukontrata sa bayan. Baka mabayas na yan. Lisensya? Lisensya? Humiram man ng lisensya, siya pa rin ang nakaprant doon sa pagkuha ng project. Tanong dyan, dumaan ba sa tamang proseso yan? Siyempre. Public bidding? Siyempre. Lahat yan. Dumaan po kami sa tamang proseso. Meron kaming naka-schedule na bidding-biddingan. At kami po ang nanalo dahil i-deny po namin yung... hindi pala. Yung aming mga kasama sa bidding, yung ibang construction company, ay kulang sila ng requirements. Kaya nga disqualified sila. Kaya nga yung asawa niya, yung contractor, kaya garantisadong maganda. Okay.
Sige, good morning. Kay Myra Meriti Lapid. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Ganon din kay Lolo Orpilia, kay Ima Duque, Caramel de la Cruz, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, kay Majan Acorde, magandang umaga. Maricris Abara, Merlit Abilia, magandang umaga. At ganon din kay Silvia Romero. Mar Pascua, si Lisa Sim, magandang umaga. Jeffrey Castillo ng Alamino City, magandang umaga. Kumusta na? Nakuha mo na ba? Ang alin? Yung, di ba, siya yung may, hindi nalagay yung kanyang problema. Oo. Nakuha mo na ba? Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, magandang umaga. Maki Palakapak Soriano, Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Marilyn Baruna ng Sambales, Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. Diyan sa may Facebook page ng DWG. Tingnan natin. Marami na yan. Silipin natin. Good morning din kay Kagawad Junjun Gabrielio. Diyan sa may Barangay Macabito, mga BHW, si Madam Anita Rolosta, Juana Kawagdan. Ayan, si Buds Vidal, good morning. Si Sir Lawrence Stonebridge. Good morning. Si Yayo Yoko Batutay. Juana Cecilia Morante. Concepcion Ligaya, good morning mga kapaborito. Nanonood ako habang nagluluto sa kantin. Si Sir Ben Hobellanos, good morning. Shout out Attorney Chris Pascua, RTC Ordaneta. Good morning, Attorney. Ayan. From Sir Lawrence Stonebridge. Si Master Sarlo Gonzales, good morning. Si Mia Bling Rabago, good morning. Ayan, magandang umaga. At magandang umaga rin kay former Liga President Carlito Dion. At ganoon din si Joel Calbu. Si Long Hair, good morning. Si Binga Bobillanos. Si Sir Ben, good morning. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. At si Councilor Chini Flores. Condolence po. Po ay nakikiramay. Ang buong pamilya ng DWGA ay nakikiramay po sa pagpanaw ng kanyang mahal na ama. Si Chini, number 1 councilor yan sa may Mangaldan. Pumanaw na po sa edad na 64 si Engineer Ricardo Carding Flores. Ayan, ng Mangaldan. Kumpare natin yan. Ayan, Si Madam Marites Zabala Silang, good morning po mga sir from Winnipeg, Canada. Wow. Ayan, lapit lang, no? Mara Pascua, si Annabel Martin Nayal, si Madam, classmate ko ito. Good morning. Si Artemio Narido Basuil. Ayan, magandang umaga. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny. Kumusta? Councilor Manny Datwin. Si Engineer Ben Datwin ng DMW. Good morning po. Si Councilor Jose Lorisco. Councilor Mike Sison. Si dyan sa may Mayor's Office, si Madam Marme, si Boss Carlo, si Sir Bayan, Sergeant Basa, si Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. Magandang umaga. Ganon din kay Engineer Art Gaspar. Si ano nga pala, si Jomel Loresco. Good morning. At ganon din si Tristan Sulis. Si Arturo Eustaquio. Magandang umaga. Si Kapitan. Kapitan Art Gaspar, dito na Daang Batul. Good morning, engineer. Si Harold Gangat, magandang umaga. At Ronald Pidlawan. At sa lahat ng mga nanonood sa kailang mga gadget,
Sa kanilang mga bahay. Yung mga nakikinig sa kailang mga transistor radio sa kailang bahay. Yung mga drivers on the road. Yan, ayan. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Ganon din yung mga magsasaka. Oy, mga kapaborito nating early riser. Maagang gumigising. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pakikinig at panonood sa FB Live. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timog Tipang Kasinan, Dennis Mujeres. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, Engineer Jel France Kayabyab. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Oli in the Morning ni Ka-Oli Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Maabig ya kabwasan.